O dear, believe me, na mga butang ang ito buhay na pulong, na akong gibuhat. Huwag ganitong saan. Last week, ako, si Atty. Pacana, Atty. Diloy, Engineer Lolong Balmoria, yat kami sa DPWH Region 10 ng RD10 para sa atong dalan sa Modir, Misamis Oriental West Diversion Road. Ang among dako kay ko akong gibuhat sa proposal ni Atty. Pacana, ready na kayo hangyo si Engineer Lolo, preparado din dito pag-abot. Igo lang niya nakalingkod, ingon din si RD Tan at si Engineer Calyaw. Modir, Bob, ayun naman kayo kabalaka, kay priority wala sa among lista sa DPWH, kay kaupat kong tawagan ano ni Mark Villar. That's how they are helping us actually. Kailan Modir, believe me, it is better than Route 955. Nagbaho ka na siya sa dalan na Beria, diya sa Beria pa ingon sa Imo. Kanang Modir, mas baho na kayo dito. The weather, ang katugnawon, kung dili man ganit magtugnaw din, pare-pareha katugnaw, kung katugong ang magtugnaw din, we should visit Dongkiye. Dongkiye, nag-abot dito, nag-overnight ni, mga 6 years ago. Ang ako, tingala ko kay Relero, sa Surya pa man niya. Tingala ko pagkatawad na wala na sa mga Surya. So, wata na sa sakyan na nagtago kung sa katuglaw. That Modir is wonderful and we would love and like to thank Senator Cynthia Villar and hopefully ako pong natapangan si Mark Villar. And Neil Palalay, thank you kayo. Abot sa mong amo boss. Gabi tayo may kamapasalamaton sa lalawigan sa Misamis Oriental. Dili lang kami boss. Pero all throughout, Senator Cynthia Villar has always been beside me in serving the people of Misamis Oriental.